Zero! Let's go! Asang... Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. So yung mga boss, kakarti ko lang dito sa Mactan Shrine. Ayan yung mga kasama ko sa J-Pro. Nandun sila sa may tent. Kasi may rehearsal pa kami mamaya mga boss para sa grand finale namin. Ayan, sobrang high tide dito, no? Dito naglaban si Magellan at Lapu-Lapu mga boss sa Mactan. Dito gaganapin mga boss yung Battle of Mactan mga boss dito. Yan. Ngayon 27 na. Hello guys, so nandun na kami sa Mactan at magbablocking na po kami. Astig ito na, bossing na ko ba? Bossing! So what's up mga mi? So ngayong araw ito na ito lang ang grand finals namin. So atangan nyo mamaya mga 7 PM. Okay, me. Kamusta yung pagpunta nyo dun sa bahay nilang Beatmaster? Okay lang. Masayang masaya. Oh, masaya. Me. Walang price! Walang price. Better luck next time na lang. Kung meron Beatmaster, meron ding Master Beat. Hawa na, bagon nga, dore pilihan mo. Mabunog kag mahawa ka. Bunog ka ng naong mo. Hawa na ba, uno? Go stress! Ikar kita na mga to. Sinsyahin nyo guys, kay naam ko na siya autism ko, silag kuan ba? Silag syagit. Manyat. Murag kaka. Ikaw mag-umang. Mga fighter na ba dancer ate ba? Grabe, murag ka nagkuha na karang naliki-liki ba? Astiga, tanaw natin, idol nito ka. Di man daw kuno ka mo pabalik. Ingon si nagkansa ka di ate. Hindi ko naman sinabi yun Na siya. Gusto niya, babalik siya sa'yo. Ha? Tumawa. Agay, nagitsit ko. Gusto niya bumalik sa sayaw. Gusto siya mo balik? Oo. Balik te, astigi ka na sa mo tayong anang buhok ng permente te. Pero ang music, libalik. Libalik ako. Labo pamutya balilingay. Sabay. Kay Jimmy. Ngaw na ko ni mo sakto. Ang galing mo kumanta men. Kagaling kumanta. Tag size. Ara ubos ka maya buna. Name. Anong pangalan? LJ. LG? Jim LJ Mesa Baring. Jim LG. Baring nga dito mo? Yes. Tara po ulit tara kuya. Ikaw, gusto ka mag-vlog? Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Bila kami ng lumpia. Kung ni-follow ka, kung sa may pangalan sa page ni Jumpy, kilig. Diba? Kita niya. ito, totoo nga. Okay na. Plastic. Sa may sagulan eh. Tauge. Yeah, tauge. So ang vlogger natin ngayon, si LJ. Ikaw muna na-vlog ha. Hawakan mo. Vlogger natin ngayon, si LJ. I-upload ya. Kung i-upload natin yan, papakita natin yan. Papakita mo sarili mo. Dalawa. Dalawa lang sa akin. Wala ka bang kanin mo? Tan mo. Ikaw isang sirena. Panoorin mo yan ha. Makikita ka sa page namin. Kumanta ka muna para pakita natin sa vlog kakanta ka. Ano bang gusto mong kantahin? Birthday ko bukas. Birthday mo bukas? April 24. Oh, birthday mo pala no. Ano mga handa nyo sa bahay? Pancet. Pansit. Tapos maraming lumpia no. Dapat pag birthday mo bukas, ililibre mo lang sa amin to. Libre na lang. Ang talap. Bakit wala kang kanin? Hindi ako nakadala. Testing.
ko. Siya nagkwasan siya. Gusto kasi siya masali sa vlog. Pila edad mo dong? Maybe, mag-jisog ma. Birthday ni Mugma. Yata oy. Anong grade ka na? Anong grade ka na? Anong grade ka na? Mag-grade, Ina-greeting. mag-grade 5. Grade 5. Na-grade. Ito, bumili sila kuya. Mag-vlog ko maninda. Mag-vlog ka. Wala mo ko vlog. Ayos lang. Ayan, ikaw yung magiging vlogger sa channel ko. Sapat kay kuya, may birthday gift na ako. Let's go! So, bye-bye. LG. Happy birthday, LG. Happy LG. LG. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, LG. Birthday ni mo, Ugmadong? Oh, Happy birthday. Mga ano sa inyo ha? Atong niyo ha. Nasa inyo, ito. ito at bang 7-Eleven. 7-Eleven siya. Ito na, baligyan, first prize. Sabihin mo, Mami Marga, baka naman iPhone. Sabihin mo. Naiiya siya eh. Happy birthday sa'yo ha. Salamat. Sabihan mo mama mo, hingi ako ng cake. Hindi kami magkikik. Bakit wala kang cake? Ha? Wala. Ayos lang yan. Importante may pansit, di ba? Alam mo ba kung ano yung pansit? Oh, Pang pataas Patas na, ano? buhay. Yung feelings na feel na talaga niya yung kanta. Kami na mag-blocking mga boss. Ito na magdodong na po kami mag-rehearsal. Bakit? Anong problema mo, Dib? Ay, magkapit na tigawpan! Wala! Kakatapos na namin mag-bihis mga boss. Yan, hinihintay pa namin yung dalawa naming member kasi may biyahe. Counting na po. Pwede mag-counting kulong tayo. Ano ko din? Silang, mamaya. Wala pa si Andre. Na problema kami mga boss kasi number 5 na. And number 7 yung number namin mga boss. Pero wala dito yung dalawa namin kasi kinuha doon sa Mandawi City. Si Dunglao kasi may trabaho siya kanina mga boss. 6 7 1 1 Hey, oh. Yun yung moves mo, Dave. 5 seconds. Another 5 seconds. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Another 3 seconds. 4, 3, 2, and 1. Ato baliw ba? Pero actually, naplatan din sila. Naplatan sila. Ano na? 3. 5, 4, 3, 2, and 5. 4, 3, 2, 1. Lagi pag-asa ba eh? Kapoy na. Pero?
Kapila na namin sayaw. Kalima na. Babat boy. Kalima na yan. Kalima na yan. Mo ala. Patay kami na ito. Number 5 na. Sila sunod na to bro. Oh, ako tumidaan. Sige na eh. Okay. Reset mo mukha mo. Kami nga ako na ang sinupang ang mga artistang manakay ang pinag-iipangsan. Ladies and gentlemen, ang mga artistang mananayaw ng tribo at usano ng J-Pro Fam! It starts with Nothing, I don't know how. I tried so hard. Alibiyag na puso ko Turn the lights on.
watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.